leche-leche. Wala naman sigurong insektong mga peste. Meron lang tayo, pesteng insekto. Lalo na sa mga dayuhang mga chino. Ang daming manggagawa sa ngayon ang nadadamay na mawawala ng kanilang hanap buhay. Dahil ba yan sa negosyanteng buwaya na walang ibang hangat kundi yaman at ang pera. Laman lagi ng isipan matematika kung magkaling kikitain sa bawat benta. O walang utang na loob sa tulad nating manggagawa na tayo pinapawisan upang lalo makayaman. At sa ngayon tayo ba ang ikinikikit dito sa mundo kapitalistang kay lupit na pinapaikot ang mayayamang oportunista na sa gobyerno ay may kapit na hindi basta-basta. Pilipinas kay ganda, namin sana ay regular. Pilipinas kay ganda, tayo mga kontraktwal. Pilipinas kay ganda, namin sana ay regular. Pilipinas kay ganda, tayo mga kontraktwal. Uring manggagawa, ang puso't isipan ay buksan. Palayain ang utak sa kapitalistang kasinungalingan. Tingnan nyo ngayon ginawa ni Lusyutan sa ating mga kasama ngayon sapat. Outsourcing ang kanilang isinampalang kapal. Pagkatapos ng 10 taon si BA moratorium. Para kang hinataw na matigas na klase ng titanium. Di ka makagalaw para nakatutok ang 357 Magnum. Ang kapalang kupal talaga ng pagmumukha. Di man lang sila naawa sa mga dukha. Sa manggagawa na bukod na sa pagtitiis. Di na maibilang ang mga letro ng pawis trabaho. Nagyularan siyang aming ninanais. Pinoy nasa naba ang mga pangako mo. Natuwid na landas para sa ating bayan. Ang mayayaman lang naman ang siyang nakikinama. Di ba totoo lahat ng sinabi ko ay bawang katotohanan ng aking mga kababayan. Pilipinas kay ganda, namin sana ay regular. Pilipinas kay ganda, tayo mga kontraktwal. Pilipinas kay ganda, namin sana ay regular. Pilipinas kay ganda, tayo mga kontraktwal. Ang desisyon mo laban sa palaya ay hubad ng katotohanan na pawang kasinungalingan na aming ipinaglalaban. Hindi kami ang busing mo kundi si Lusyutan na kapwa negosyante na siya magkakampihan. 2,600 trabahong regular sa PAL ay gagawin nyo na lang kontrakwal. No kayo hangal, ito ang gusto ng mga negosyanteng darapalan. At gobyerno naman natin ay walang pakialam. Satya ng manggagawa kumakalam. Pag-uwi pa niya galing sa Japan, sabi pa niya sa palaya kasuhan na yan ay sus nako, paano na to? Kailangan kumilos na laban tayo. Darating pa ang matitinding labanan. Ang urik sa urik na tunggalian. Like we imagine the Battle of Mactan. Keep on fighting my fellow worker. Pilipinas kay ganda, trabaho natin sana ay regular. Pilipinas kay ganda, kung hindi tayo mga kontraktwal. Pilipinas kay ganda, kung trabaho natin sana ay regular. Pilipinas kay ganda, kung hindi tayo mga